sorry ass DJ. Hi guys! Welcome sa first unboxing vlog ko. Ang iPhone 12 Pro Pacific Blue 128GB. So, ito na guys. Simulan na natin. Ganda ng Pacific Blue guys. Grabe. So ito yung mga kasama sa box niya. Obviously, tinipid na yung Apple dahil ang laman lang ay USB Type-C to Lightning cable at saka SIM ejector. At ang unit, Super Retina XDR display OLED na ang screen niya. Kaya super crisp ng display nito. Meron siyang bigat na 187 grams at 6.1 inches. Ito ang problema guys kung wala kang compatible na wall charger dahil USB Type-C ang dulo nito. Ay nako, kailangan ko muna maghanap ng charger. So setup muna natin guys ha, madaliin ko na lang. Oops, kailangan pala swipe. Sorry. First time ko ulit mag iPhone eh. Natin yung camera niya. Ito guys yung quick sample lang ng video rear cam niya. Pasensya na at mabilisan lang nasa screen ang quick specs ng camera. Hindi ko alam kung nag-stick si 12 Pro sa 60 refresh rate, pero mabilis pa din naman siya. 128GB itong iPhone na to, so napaka-decente niyang tingnan guys. Yung camera halos same pa din siya sa iPhone 11 eh, nadagdagan nga lang ng leader sense. Sa side, power at volume, tapos naka Dolby speaker na rin siya. So yan, lightning cable. Ang problema ko nito guys, saan ko kaya isasaksak to kasi wala akong ganitong USB eh, yung sa charger. Di bali, hanap na lang ako. Pwede naman daw yung yung iPhone 11. So yan guys, hanggang dun lang muna ang first unboxing ko. Pasensya na sa first vlog ko. First time vlog lang. Ito lang masasabi ko sa iPhone Pro 12. Maganda siya, decente, at ang mahal.